Subaguta ka pa nahihiling, subaguta ka pa binabantayan. Ano binabantayan? Binabantayan sa inkaali. Nag-enroll. Nag-enroll. Sisi itong kaulay mo pati. Ano kaulay? Nag-enroll. Ano to, maestro mo? Parang, nag-enroll nga ni, duman. Nag-enroll tapos nakasungay ka. Nagpakudit-kudit ko pa pala sa dungo. Sino naman sabi sa imo? Kasi nasabi sa'yo mo, nailing kang duwang mata ko. Sungay. Iyo. Kabaktot lang mo. Ang biyo, pati kinikirlig, nagkukudit-kudit pa sa dungo. Nag-enroll lang ako kay Banto duman. Nag-enroll. Ano? Di ka lang pati garong pili-pili ng kaklase mo. Tapiniw ko ang kaklase ko. Pwede man yan, ano man ani? Abang mabuo. Iyo. Kabay ka. Ano man kaklase mo, di mo pipiliin. Nag-ulit na nga na akong grade 6. Arog ka pa kayan. Dahil ako nakakali sa grade 6. Paano ka? Paano ka makakali? Di ka nagpipili ng kaklase mo. Tapiniw ko ang kaklase ko. Sailing, Nagdala ka pa din selos. Diyos ko akong kagurangan sa mo. sailing mo, makaklase kang pero lalaki ang kaklase mo, palaugunta ka. Ano ka na makagraduate ka, di ka pinapalaog. Ika lang nabisado kung nagsiselo sa Jess Anyos. Direct na magklase. Grabe naman lugod. Cancel mo na tong enroll mo. May Kalokohan. kakancel ko. Grabe ang mutab-mutab mo. Grabe mo tang na ano. Hindi ako nagali sa grade 1 kang kakasilos mo. Si Kunta ka. Madig din ang bahala. Kung sisiyang ka. Cancel mo, cancel.